Guys, it's Boy Boy. In the heart, yo. Unyal sa bansa kong amigo. Anak, tara. Ay, Saron. Hi vlog! Shut my guys! Sabado, ako'y nagpunta. Alam niyo ba sa favorite hanap ko? 7-Eleven, Digo City. Doon ako namadpad. Walang katawang tao. Ilang. Maliwan ko ba yan, bay? Balik lang pumasok. Isang chicks ko ang ganda. Nakakainis, wala bibig, pati ang kugis niya. Bata niya ay kulay brown. Meron siyang brace sa ngipin. Kabukasan ay Rita, bilang kong iisipin. Katawan ay 36, 34. Sa banong paraan kaya ako makakaskor. Magaling siya puhulma. Suot niya ay hanging shirt. Nang tumukod siya ng pera, umangat ang kanyang skirt. Kaya ako'y biglang nagsabi, hey girl, I like your style. Siya'y kumaganting kumitas at ang pangit ng smile. One bad boys. Sumagot siya, hi Wawi, my name is Billy. Billy Rocha, you want now? Talagang type na type ko siya. Billy Rocha, you want? Inaba ko sa beauty niya. What's on the place? Billy Rocha, you want now? Talagang type na type ko siya. Billy Rocha, you want? Inaba ko sa beauty niya. So pagkatapos ng isang linggo, waang kalain nyo, si Billy Rocha ay nakita ko sa disco. At ako ay nagulat sa aking apunan. Oh my God, ang kasama niya ay lima-lima. Ang sabi ko, honey, this will never be. Siya'y nagulat na biglang napasigaw. Umama sa akin o anong say ko. Umamas kami ng Tesco, sumakay sa Pajero. Sa Pajero pala, pinakinaw na mapunan. Isip ng kanyang kapos ay aking damang gamaw. Alawin sa Pajero, ngunit siya'y nagnahan. Pilit ng aking tingin, pilit ng pinatahan. Sa tulong ng madali, ako ay kilipin. Pilit ng aking pagkakilipin ay kanyang isip. Para makakukusan siya'y nagmamadali. Umatong siya sa akin at siya ay napamigit. Billy Rocha, iwan daw talagang nagtatayog ko siya. Billy Rocha, you know what? In love ako sa beauty niya. Inside the place, Billy Rocha. Ah, yes. Talagang type na type ko siya. Billy Rocha. You know what? In love ako sa beauty niya. Kita niyo! Yeah! Yay! Hey guys! Yeah,